yan. Si Anton ang importante na to. Ikaw mo na. Magkala na mga amigos! Ipauputan na yung mga armas. Hay man mo mga kauban. Wala. Namauli na. Usa ko na lang kung may magpadayon. Ang problema wala na ito hibawi kung asa si Baludoy. Lagi. Bro, kita. Ang ila ulit nyo, magkumbuya na lang ta. Magkumbuya ta sa papangitan Baludoy? Oo. Tuman ni Baludoy ang lampara. Kung maghiusa ta, karang tinuray. Dili parehan ni Baludoy, maayo lang sa sapot. Dugay na kayo kung nagduda itong tawanan. Maski si Bay Tomas, tumbuhi pa to siya. Grabing duda niya itong tawanan, wala siya salid. Kinsa na si Anton? Si Baludoy ko? Di man nila Baludoy ang pangalan. Si Anton na siya. Ikasan yun itong tawahan ha. Duha goyngan. Timailhan nga tao tong mangingilad. Bueno, tinuray mo ka nga to. Huwag bungay ha. Pangitawan to si Baludoy, Anton ka. Bisa ka asaling kalimutan na, ato siyang pangitaon. Dapat pang nilay ta. Doon naman ta sa lusa. Ayaw, kaya mo na ang replay. Pero, ito ba ito sa iyo? Opa, ano hindi ay? Una lang pa uli. Kaya mulit kayo lang ko sa ato. Kaya sigurado yun kung dudumon ko itong mga tao. Nga nagukod ako. Kuya, asa man ka pa? Kasagpira ko. Una lang sa ato Kung sultiya si mama ni mo, maayo lang sa kabalakan ako. Kaya maayo ko kayong mutumor ko sa ato Pa, parang di may mabalakan niyo mo. Ikisabot na lang gud nila. Ay suluhan sa pag-angkon sa lampara. Ikisabot nila. Dili lagi may mo normal. Kaya kung di ko di buhaton, mausa nilang buhaton rin ako. Ako may laot. Kaya ang masayod ka normal. Na kining lampara, kapili ni, sa lulo, sa akong lulo. Sungkuran mo ba? Ang atong mga kaliwat ba? Atong katiguangan. Musa, kita mo'y angayan na malagihan ini. Ha? Oo. Asa di ko paingon. Pero sa pagkaroon, mutago lang ako. Kaya ako paninguhaon. Ang sikrito kung nung saan paggamit, yun nga para. Aw, pa, nga, saan man eh? Mauna na lang ko ni mo. Kasi, ang sabi mayo. Kung ito si mama ni mo, mayo ka balaka. Kaya mayo ko tayong tagin eh. Yun na. Sakay na sa kunahan.